So magandang morning mga kakaon. So ngayong umaga na to, medyo exciting ang gagawin natin. So, maglilitsyon tayo ng manok. Request kasi to ng ating pamangkin na si Yuki. So maya maya ipapakita ko sa inyo kung paano yung paraan ng pagluto ng litsong manok. So mga kakaon, papakita ko sa inyo kung paano natin to gagawin. So una, lagyan na natin ng asin yung ating manok, yung saktong asin lang, para medyo magkaroon siya ng lasa. And then lagyan natin siya ng paminta. Depende sa gusto niyo, kung parang Kenny Rogers style, parang inasal na mayroon siyang maraming paminta, medyo spicy siya. So ngayon lalagay na natin yung tanlad sa loob. Ito, lalagyan natin ang tanlad. So be sure na makapasok talaga siya. Ayan. And then itong onion leeks para pampabango. So lagyan natin ng konting asin para bang natutunaw yung asin sa loob, magkakaroon siya ng lasa. So ito yung paraan niya. So maya pagkatapos nito, lalagyan ko rin ito, tutuhog na natin sa ating kawayan. So ipapakita ko yun mamaya. So mga kaon, kailangan nating ituhog na to. May nagawa na tayong dalawa. So ito, ganito yung paraan yan. Pasok natin to. Ayun. So tsaka lagay natin yung ating onion leeks sa loob. Kasi natatanggal pag ano. Pero ito, okay na yan. So ganito yan, no? And then mamaya tatahiin natin to para hindi siya lumabas yung ating mga herbal or yung ating mga organic na nilagay na pampalasa. So mga kaon, ready na ang ating litsong manok. Isasalang na natin to. So medyo matagal-tagal ang paraan nito, tsaka sobrang init. Kailangan lang talaga nito pasensya. So kailangan ang pasensyang mahaba kasi mga isang oras natin itong papaikutin. So nagpapasarap nito yung tiyaga tsaka yung pagmamahal mo sa pagluluto. So kumbaga dedicated ka talaga. So maya mga siguro mga 10 minutes papakita natin sa inyo kung ano na yung magiging resulta niya. After 15 minutes, eto na po yung itsura ng ating litsong manok. So, matagal-tagal pa po ito. Kaya, let's just sit and relax and we'll get back to you in a while. So, mga kakaon, medyo mahirap talaga mag-ikot ng ating litsyon. Kaya kumuha ako ng substitute ko. Pakita natin yung dalawa kong substitute. Si Yuki. Hello, Yuki. Hi. And yung ating isa pang master taster din, si Kokoy. So sila yung aking mga katulong para maluto itong lechon. So itong lechong manok, sponsor to ni Yuki. So thank you pala sa De Rosario family, sa Twilight Zone Hotel. Mamaya shout out ko pa rin kayo. So mga kakaon, ready na yung ating lechon na manok. So kahit nga umuulan kanina, pinagpatuloy pa rin namin. Yun, ngayon
Bago kami kumain, pipray muna kami. So, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Thank you, Lord, sa pagkain namin ngayon. Sana po mabusog po kami at sa araw-araw po, bigyan mo kami ng masarap na pagkain. Amen. So, bago tayo kumain, kanina, nagugas muna tayo ng kamay para malinis yung ating kamay. So, ngayon, titikman natin yung ating lechong manok. So, kanina, katulong ko sila kasi mahirap talaga yung pagluto ng lechong manok. Kailangan talagang mahabang pasensya. So sabi ko nga, dapat dedicated kayo. At saka yung mararamdaman talaga, dapat yung puso mo talaga nasa fashion ng pagluluto. So tikman na natin to. So pwede na kayong gumawa nito. Sige, kuha tayo. Eto. Sige, kuha kayo. Yan. Wow. Tingnan nyo. Mga kaon, tingnan nyo, talagang juicy siya. So, yung 3 oras nating pagluluto, talagang sulit naman. So, tikman natin. Ibon na ako. Masarap ba? Ayos yun ba? Pakita mo yung sa viewers natin kung harap. Nagkano tayo ng sausawan. Yung sausawan natin, toyo, kalamansi, tsaka sibuyas na may sili. Test mo. Sana masasabi nyo yung sa ating manok na lechon ngayon. Super sarap. Sarap. Itong manok na to, perfect for No. na pagluto. Perfect na kaluto. Kumbaga, hindi natin kailangan magmadali para yung manok natin, kumbaga dahan-dahan yung pagpapakaluto, yung parang tender na siya, pero juicy pa rin. So, kain na ulit tayo. Sarap. So, kuha kam. Ito. Pakita mo sa mga viewers natin. Yan. Sige. Kain tayo. Yan mo yung behind the scene natin. Maraming nag-aabang sa kanto. Sigurado ang gutom-gutom na rin sila. Shout out sa inyo. Wala akong masabi. Kumbaga talagang kain mo tayo. Sobrang gutom na rin tayo. Kaya kuha ka. Yung part ng breast niya. Lutong-luto. Tender na tender. Sausaw natin dito. Pahingin tayong baso. Wala tayong baso. Nakalimutan mo naman. So mga baka naman, pwede. Baka naman, bago ikaw pagpatuloy, shoutout muna tayo. Kasi medyo marami may yung hindi ko na shoutout dati. Shoutout nga pala sa Del Rosario family, yung nag-sponsor sa atin ito, sa Twilight Zone Hotel, kay Sir Paul Del Rosario, lalo na sa grupo niya sa Project W Club, Moto and Auto Club, kay G Moratillo, kay Mama Baga Vlog, yung nag-sponsor sa akin ng Coron kahapon, Mr. Sensitive TV, paki-subscribe na rin siya, kay LB Morales, Cherry Rose Martinez, Rodel Madrona, sa utol ko, Leo Fort Marilla, and sa Sorwes Pauli. Kain ulit tayo. So kanina, habang nag-prepare kami kanina, medyo maano talaga yung panahon, pero pinagpatuloy pa rin namin yung aming pag-ihaw, yung aming pag-lechon. So, yung maganda, kahit mahirap, pero masarap talaga. Palibasa lalaki. Thank you. Robos, tubig. Tagal yung ano namin na. Very good on. Bikini man, matilhan din.
Sarap. Sarap? Shout out mo yung mga classmate mo yun, guys, ano? Shoutout rin sa ka-classmate ko, si Vince. Sino pa? Um, Marami yung classmate mo. Kalimutan ko yung kasi yung ibang... Sige. Basta shout out sa mga classmate mo. Ikaw ko, shout out mo yung mga friends mo. Hello, shoutout sa inyo. Bye-bye. Shoutout rin kay Bye-bye. Kain tayo. Friend sa cousin ko, si Ayan. Queenie. So, kain tayo. Yung school mo. Sige, sabihin mo. So, siguro, okay na kami dito. Para ipapapatuloy namin, uubos na namin to. So, don't forget to like, share, and subscribe. At pakikalimbang na rin yung kampana doon para lahat ng vlog na ipifeature ko, ma-update kayo. So, Okay. sabay-sabay tayo. Sabihin natin yung tagline ko pag ano, tara, Tara. tara, kaon, Bicol, Oragon. Dito mo yun. Tara, Kaon, Kaon, Bicol, Bicol, Oragon. Oragon. Ikaw, tara, Tara, Kaon. Bicol, Oragon. hanggang sa muli.